Hi everyone! Welcome back to my channel. For today's video mga mamshis, mag-a-unbox tayo nitong bagong Epson L3153 Ecotank printer. Nag-avail kami nitong Epson printer para pandagdag sa aming munting negosyo. So itong Epson L3153 is a 3-in-1 printer. Pwede na siyang gamitin sa pagpiprint, scan, at photocopy or Xerox na tinatawag nila. And then, this is one of the latest L series on Epson kasi nga, nung nag-browse ako sa YouTube, wala pa siyang reviews or walang any review ako na napanood about this. Pero ito na yung inabail namin kasi syempre, nag-upgrade na yung mga L series na Epson and nadagdagan po ito ng Wi-Fi. So, pwede na po natin siyang gamitin wireless gamit yung ating laptop or any gadget. Wala akong any idea about this Epson L3153 kaya naman excited na ako na ma-unbox to. So, tara na! Ayan, so open na natin yung box. Okay. Ayan, so ito yung laman. So unang makikita natin yung driver. So ito yung i-install natin. Ayan, kung merong CD-ROM yung ating laptop. So pwede nating i-install ang Epson driver sa kanilang website. Ayan. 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 So, ito yung mga ink niya. So, Epson 004. So, yun yung number ng ink na compatible sa ating printer. And so, black, cyan, magenta, and yellow. Medyo pricey yung Epson ink, pero okay naman kasi mas matipid ang paggamit ng ink. So, meron dito, ito po, USB LAN cable. Ayan. So, unit na. Ito na yung natitira. So, lalabas muna natin sa kahon kasi medyo delikado. Ito na yung unit niya. And then, may kasama siyang yung power cord niya. Ayan. So, naka-plastic pa yan. And then, naka-sealed pa lahat. So, tatanggalin natin isa-isa yan para makita natin. May papel siya sa ibabaw, pero yung writings niya is Chinese. Ayan. So, hindi natin maintindihan. So, tingnan na lang natin sa manual niya. Ayan. So, ito yung harap niya. Ayan. So, ito yung tray.
So, ito yung ink tank niya. Ito yung software disk. Ayan. So, para ma-install yung driver ng Epson sa ating laptop. Pero kung wala naman tayong disk drive sa laptop, pwede naman nating i-download yung Epson driver sa kanilang website. Kasama ng software disk, nandito yung manual. Ayan. Ayan. So, ito yung manual. Ito yung warranty card. Ayan. So, Chinese yung writings niya. And then, meron naman siyang mga drawing. Meron ding konting English writing. So, pagtsatsagaan natin siyang basahin para sa installation and configuration. Okay. Ayan, so na-unbox na natin itong Epson L3153 at nakita natin kung gaano ka-compact itong printer na to. Magaan lang siya, maliit lang. Ayan, hindi katulad ng ibang mga printer noon na sobrang bulky and then ang bigat. Ayan, so gagawa na lang ako ng separate na video on how to fill in ink dun sa kanilang ink tank. Ayan, so para makita natin ng maayos. Okay? I think that's it for today's video. I hope you find this video helpful. Sana nagka-idea kayo kung anong itsura nitong bagong Epson L3153. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Ma'am si Jean. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Please click the notif bell for more videos and updates. Thank you so much for watching and see you on my next one. Bye!